guys, labong galing sa ano, sa Marangle o sa Bukit, dala na aking mister. Ano kaya magandang lutuin ko dito? Mamaya guys, pakita ko sa inyo kung ano ang naisip kong lutuin dito sa labong na to. Yan ay ang paghiwa-hiwa ng labong. Manipis lang dapat para hindi siya mapait. Pagkatapos guys, ito ganyan, hihiwain siya ng pahaba, ganyan lang. Ba, masyadong manipis, tapos makapal yung iba. Merong luto, merong hindi luto. Merong ano, mapait, merong hindi mapait. Kaya guys, pakikita ko po sa inyo kung paano ko lulutuin ang aking bagong recipe. Adobo sa gata po 'yan, guys. Adobo sa gata. Adobo sa gata na labong with a chicken feet. Ayan guys, pagkatapos magayat, ilalagay ko dito sa isang kaserola at aking pakukuluan. Ang ano, lalagyan ko ng tubig, na sapat na tubig para mapakuluan yung ginayat kong labong. Ang purpose nung guys, para maalis yung pait. Kasi po pag hindi po natin siya pinakuluan, ay mapait po yung labong. Takpan muna natin at hayaang makuluan siya. Ayan guys, oh, kitang kita guys yung tilaw. Yan yung ano, yung mapait dyan sa labong. Kaya dapat ay gaganyanin muna bago lutuin ng panibago, para masarap yung pagkain ng labong, hindi mapait. Papatayin ko siya guys sa papatayin. Paano? Papatayin ko yung apoy, tapos ay ide-drain ko siya para sa panibagong pagluluto. Ito guys, naghanda ako ng pag-de-drain na ng aking labong. Yeah.
Lulipat ko siya dito. Guys, yung aking labong dinedrain ko siya para sa mamaya sa panibagong luto na aking gagawin. Tingnan nyo naman guys, so yung ano niya, sabaw, yun ang tinanggal ko, yun ang mapait. Ah, sige guys, abangan nyo guys ang aking ano ha, ang aking susunod na step kung paano ko lulutuin itong aking labong. Ah, bago nga pala ang lahat ay paki-subscribe nyo po ako. At huwag kalimutan din kung i-like and share, at lalo-lalo na yung aking ano, aking bell. Huwag nyo kalimutan pindutin, kasi doon yung pag pinindot nyo doon, doon nyo ako makikita ang lahat ng aking mga video. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, maya lang guys ay sisimulan ko ng susunod kong step sa aking pagluluto. Eto guys, ako'y bumili nga pala sa palengke kanina ng ano, paan ng manok na siyang isasawag ko po sa aking gagawin dito sa ating labong. At guys, ay makikita nyo po kung ako paano ko siya ilalagay at gagawin. Nabubulol na naman ako. Ayan, ito pa. Sinamahan ko na ng pagbili ng bago kong kutsilyo. Ito, nakakuha ko sa tubo sa candy. Ayan. Napakatalas guys ng aking nabiling ano, bagong kutsilyo. Ayan guys, yung paa ng manok, kailangan po talaga ay inaalis po yung kuko. Yung kuko ng manok. Para maging malinis, lalong malinis tingnan ang ating kakainin. Eto guys, binalian ko po yung ano, yung paa ng manok para madaling matanggal yung mga balat-balat pa niya. Kailangan po, wala kasi yung mga balat na ganun. Parang pinakangkaliskis ng ano, ng paa ng manok. Ayan. Ayan guys, ito na yung paa ng manok. Palalambutin ko naman siya. Ayan guys, malambot na yung aking pinakuluang na paa ng manok. Atin na siyang aalisan na natin ang apoy. Papatay na yung apoy. At mag-uumpisa naman tayo sa pagigisa.
Yan guys, ilagay na natin yung gata. Unang gata lang po talaga yan, wala ang pangalawa. Tapos haluin natin, haluin. Pagka ano po yung gata ay malapot na, yun, luto na yun. Lagyan ng bechin natin, lagyan po natin ng bechin para pampasarap pa po lalo sa ating niluluto. Maamoy guys, ang sarap ng amoy. Ito guys yung tinatawag na ano, inadobo muna siya sa toyo, tapos nilagyan siya ng gata. Kaya po ang naging naisip kong pangalan nito ay adobong lagbong with chicken feet. Ayan guys, daw na sili. Isa pa rin pampasarap po yan dyan sa labong. Daho ng sili. Kanyama na. Ito na guys ang aking adobong labong with chicken feet. Okay na okay guys. Naniniwala na ako talagang ang pagluluto ay isang sining. Akalain nyo ba maiisipan natin yung ganito? Ang labong dati ay inaano, marami rin po palang pwedeng gawing luto sa ano, sa labong. Ito po, masarap siya guys. Subukan nyo pong lutuin at masasabi nyo masarap niya talaga. Kanyaman na guys. Wow. Guys, ang aking adobo, wow, labong with the chicken feet.